Adinudaya gidig daw dawat inatang. Ang madidag pagpakada, tabagbagak man. Sige man, no kaya, murungwar ka man. Inyalaki din. Apay kabutong kasuda. Guray ka, tarumwarak. Hoy, sige yo. Naglalain kayo dumawat inatang. Di kayo magpakada. Nagpupuskol taro pa yo. Rumwar din ako, wife. Sa isinta pa nga to. 15 pa ba? Ay, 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 ay. Ay, napaw. Yung malagtudaw. Kaslabing kulmati, gabgab yun ako, napaw. Nay. Uy, Andres! Apaya, arati ka man, nakapigpig sa tangiwat mo. Apay, yan yata kakwaim. Bulag kaya, makitkita na lagaro dahil nagagabgabuyan ako. Pwede niya makitkita. Damag kapailaan niya, raramidag. Umayak ito, ita dumawat ako mati kamutim. Kamuti lang maggayam ka. Aguray ka di tata, panak mga la. Kamuti lang maggayam ti daw-dawatin natin animal, makaungat pa'y. Kailangan ka man natin adong. Adumot sigurado yun. Mabali nato yun. Nya, mga gajing bay, nagpipili na. Hoy! Amin na naramita mong! Pinagbabagad naman natin gabgab yun akong! Ato na eh! Ato dito ito mong! Pinirdim natin gabgab yun akong! Hay, apo, madi nga kasta, di bagbag nga kamuti. Mabalin niya nga pang sigang ata. Adi, ugot, ti kamuti nga lanot, ti bagbagak. Kit mo din mo yung baga. Kamuti lang mo timbagam. Amo gaw dahil kamuting lanap, di mo yung baga. Nagmutaling ka talaga, Andres. Mabalin niya nga ilaw ka ata, ti pang sigang. Tsaka mo ba? Tsaka mo napadasan. Ugitam, mutaling nga talaga. Iran nakiditigwa, nugot ti kamuti nga lanotin. Apunay mo pinagmutalang mo kanya akong. Intan, kaduha nagkitigalat, ikot kamutin. Sige, Intan, malay sa di lamis nga iluto ko. Sige tayong gugutan. Alwada ma, mapadda ka magita bulong na, mamalaylay. Apay gastoy, nagangsig mait. Isisbom sa mait. Gangsig. Nagkadulaki di niya mapampansin mo na ya. Mga lakalat na kami na sa ukang asao. Alwada. Nagsilan ka di ato nga tao na ya. Nga po. Adun sa nalala mo na. Isto na pinagkot mo pa'y. Nalakit. Ado ato yan, nagbasit pa lang na eh. Nagimot ka nga talaga. Sige ka raw, dagdagan pa'y. Namayat talaga nung may sisprente kamuti ha. Ado pa'y tugot na na eh. Nya, misprem da ito eh. Apay tatam lang yung baga. Wow, mispek na ita. Ngam di namin sampay. Sigurado ka nga mabalin si Day nato yan. Baka matayak ito ya. Tsak pa'y nakasawa. Nalakit din na ya. Madanagang ka. Isto atan, nagadutan na alam mo na eh. Mabalin natan. O sige, mabalin nato yan. Naman lang aro din. Naguri ka ha. Naghawid kan. Di ka pinagpasalamat. Nung makaluto ka, pati ko mata. Uwin sige, padigo lang magayam. Andres! Andres! Ato ay padigukod! Andres! Abahin niya ta. Ay padigo! Day taman tiket ko kanyam. Madi ka na emote. Kituin haring nga kasla kanyam. Naimot kag padiguk eh. Oh, ato na eh. Abay, di ko lang matibak. Kitimbagang mga padiguang katatay. Okay ata, digo. Yan. Hindi mo lang manik kanuri may sasagpawan. Hindi nga kamutin bak. Kitimbagang nga min tatay nga padigo. Okay, data, digo. Ay, wala ya. Nagsayangin. Numaminsan, madi nga padigo tayo bagam. Pasagpaw. Sige, ditakan. Sika lang ano, padpadiguan dan. Sika pa yung makaungit. Agpay sa timbaga na't animal. Madi nga patigo. Dapat gayang pasagpaw. Bakit? Ada si Dalak na eh. Si Dain. Apay sino naman tila-tila kaya, nagapan na? Yung di baak. Dumawad kami tatay tugot ti kamuti. So ata, nang mo ti si Dain. Aya, nagsimpo mo ni ba ako? Apay puro digo, matintin na. So nga Rod, kanahin nga dumawat natin kinyata ko. Tapos kastalatitid na. Agreklamo ka kay. Imbag nga rin yung sunak ka nang ito. Dagita sa bali nga galala ti natanta ko madipay nga pagpakada kinyam. So paya bakit? Agpupudot tulog ti kastang mga tao. At ka manan ka, aging uungot ka manan, tapos nadaratada sa akong madim may baga.
Dati adi tatta kaya ko. Adinuda ya, gidig daw dawat tinatang. Ang madidag pagpakada, tabagbagak man. Sige man, no kaya, rumwar ka man. Inyalaki din. Apay kabutong kasuda. Guray ka, tarong marak. Hoy, sige kayo. Naglalayan kayo dumawat tinatang. Di kayo magpakada. Nagpupuskol taro pa yun. Rumwar tinawag. Sa isinta pa nga to. 15 pa ba? Ay, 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 ay! Ay, hindi magpagap! Apay bakit? Pinapigpig sa tanyo mo! Sino tigapam niya? Awang bakit? Tis-tis-tinga lang no kayak. Kayak mo lang kaya magungay. Huwag kayam, nawang kasamom. Ingka malagab yung gilikudan. Makariri ka. Ngamit ko. Maminsana lagwala. Di na ko pagbigyan. Dulaki din ang mom, ingka kinagab yunan. Ang sige Rod. Mama na kung bakit. Ano? Namamang ka? Okay, shout out Tapat na po. Tapos, shout out kami manan. Shout out kay sa number 1 fan namin na si Romer Benson na walang sawang nanonood at laging nag-screenshot sa comment. No skip ads. Thank you, Idol. Maraming salamat sa'yo. Kay Jomar Ramirez ng Taiwan. Kumusta ka no dito idol? Kung ni pare nga Romar Ganiban. Okay, shout out kay Rosie Libugwin from Israel at sa mga kasama niya. Shout out sa inyo. Okay, shoutout po kay Madeline Guillermo ng Riyadh. Shout out din kay Marivic Tolentino from De La Costa Subdivision. Okay, ganda ng pangalan mo, Madam Apple Soria ng Cyprus. Shoutout sa'yo. Shout out din kay Janet Camas ang Gabino Victoria Tarlac. Okay, kay Madam Heldrin Pantoja ng Rosario, Cavite. Shout out din kay Christian Directo from San Vicente. Okay, kini Sir Roldan Asuncion ng Moncada, Tarlac. Shout out kay Alejandro Pagala na nagtatrabaho sa Yetis Gasul. Shout out sa'yo, Idol. Okay, shoutout po kini Madam Rhea Rose Frondarina. Thank you idol sa panonood. Shout out kay Rosie Moreno Pusilero na nagtatrabaho sa Solid Ridge Hardware. Maraming salamat po. Okay, shoutout po kini Madam Rose Gabriel ng Jeddah. Shout out din sa mga followers namin sa bayan ng Victoria, Tarlac. Lahat po ng mga followers namin sa Victoria. Okay, shoutout po kini Madam Aurea Ubaldo Montemayor ng Ordaneta, Pangasinan. Shout out din kay Eduardo Gabriel from Pasong Inchik, Gimba. Okay, kini Sir Jan Llanos ng Kabarwan, Bacara, Ilocos Norte. Thank you idol sa panonood. Shout out kay Aras Jr. from Visayas, the Marble Capital City of the Philippines. Okay, kini Madam Michelle Eugenio Salazar ng Saudi Arabia. Shout out kay Before You Lie from La Trinidad, Benguet. Okay, kini Madam Brenda Lunan ng Paniki, Tarlac. Shout out din kay Lito Agustin from Santo Domingo, Nueva Ecija. Okay, kini Madam Glenda Briones ng Qatar. Thank you idol sa panonood. Shout out din kay Joy Matias from Quirino Province. Okay, from Qatar manin, kini Sir Benji Likay. Thank you ulit idol. Shout out kay Aisha Valera. Sinashout out niya yung family na nasa Banggit Abra. Valera family and Bersamin family. Oh, bigatin. Okay, shout out po kay Madam Jessica Cruz ng Barcelona. Shout out din kay Julito Adawag. Merry Christmas Idol from Pipquan, Nueva Ecija. Okay, kini Sir Glenn Mark Aligado ng San Antonio, Zambales. Shout out din kay MJ Pacheco Aleta. Shout out Idol, na-shout out ka na. Okay, kini Sir Raymond Apulinada ng Dupay, Aurora, Alicia, Isabela. Ay, Dupax kaya. Shout out kay Bata Yip from Israel. Shout out daw sa family ni Juan. Okay. Okay, kini Sir Ryan Garcia ng Nueva Ecija. Thank you idol sa panonood at sa pag-share ng mga video namin. Shout out kay OG Nacion Ramil from Rosales, Pangasinan. Okay, kini Sir Romero Carbonel Urbano ng Gabaldon, Nueva Ecija. Nagpintas dito. Shout out kay Mike Patrick Villanueva from San Nicolas, Pangasinan. Okay, kini Madam Cristina Toledo ng Quirino Province. Shout out kay Marlon Alcantara from walang nakalagay. Shout out Idol. Okay, kay Madam Elena Manzano ng Valdez.
Shout out. Quay. Shout out kay Kuya Bren. Shout out daw kay Jansen Sembrano at Rica May Salvador. Na-shout out na kayo, idol. Okay, kini Sir Jerome Pascua ng Ilocos Norte. Thank you, idol. Di pinagbubuya. Magyamang kami. Shout out kay River Kikli. Shout out sa iyo, Lods. Okay, shoutout po kay Resjan Manuel ng Paranaque City na ibagbaga na kay shoutout amin nga taga Isabela. Okay, thank you, idol. Shout out kay Eduardo Yakas Jr. from Kojak, Alaska. Okay, kini Madam Julie Calixtro ng Dasul, Pangasinan. Shout out kay Nestor Likudan from Toronto, Canada. Okay, kini Janrel Kahepre ng Cagayan. Thank you, idol, sa panonood. Shout out daw kay Andring Likudan na nakaikamang dita Victoria Tarlac ni Renato Trinidad. Shout out. Okay, kini Madam Joan Balauro ng Laguna. Thank you, Madam, sa panonood. Wala na. Okay, at shoutout po shoutout po sa 3L Auto Shop located at Cabatuan, Isabela, owned and managed by Leo Franco. Ay, thank you, idol. Tapan mo yata. Ay, kay Juan pa, kay Andres. Ano pangalan nun? Marvin Andres. Shout out kay Marvin Andres na nandito kanina. Shout out sa'yo, Lord. Nakita mo na yung mga idol mo. Okay, alright. Okay, thank you, idol Marvin Andres. Marvin Andres. Merry Ayan mo naman ang Christmas bigyan namin. and Happy New Year.